This is me again, Catherine Gaviola, your new fan. Welcome to my channel. Ngayon guys, meron na naman po tayong panibagong mukbang. Yan, naganda po ako ng sapsuy. Yan, meron po tayo ditong sipo egg at ang ating fish fillet. Meron po ako ditong coffee jelly. Siyempre ang ating kanin at ang ating drinks ay tubig. Yan guys, huwag na po natin patagalin. Kainan na po, mga tamo po kayong Kapampangan. Yan guys, ang unang subo ko po ay para sa lahat na nandito sa aking premiere. Kain po tayo. Ayan guys, sa lahat po lang nandito sa aking premiere, sa lahat po lang nagsa-silent viewer, sa lahat po lang sumusuporta sa aking channel. Kain po tayo. Sarap na guys, kain po tayo.
Yan guys, naubos na po natin ang ating hinanda for today. Yan, maraming salamat po muli sa lahat ng nandito sa aking premiere. Thank you so much po sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel. At kung ikaw naman po ay napadaan sa aking channel, bigyan niyo po ako ng like, paki-subscribe at paki-click na rin po ang aking notification bell para updated po kayo sa susunod kong mga video. Yan guys, hanggang dito na lang po ang aking vlog for today. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. See you on my next vlog guys. Bye-bye. God bless you all guys. Love you all guys. Bye-bye. Bye-bye.